Hi! Welcome to week 7 of our tutorial lessons for quarter 1. At para sa linggong ito, we are now at division of decimals. For lesson 1, we are going to have division of whole numbers and decimal numbers. By the way, gusto ko magpasalamat sa mga nag-subscribe na sa channel na ito. Meron na akong 331 subscribers and I'm so happy na patuloy kayong nanonood at natututo dito sa ating tutorial videos. And for my students na talaga namang walang sawang nanonood at matyagang nanonood para matutunan ng lessons, I promise you, you are going to have additional points for your performance because of your patience at ang inyong matyaga at patuloy na pagsubaybay. So, for this week, let us now start. But before that, bago manood, kagaya ng dati, huwag kalimutan, comment, hashtag full name, hashtag I am watching Math 6 Q1 W7 Lesson 1 bago manood. At pagkatapos manood naman ay mag-comment ng hashtag full name and hashtag I am ready Math 6 Q1 W7 Lesson 1. So, let's start. Division of whole number by decimal. Tandaan ha, whole number by decimal. Ano ba ang mga dapat gawin? Let us proceed to the steps. For step 1, make the divisor a whole number by moving the decimal point to its rightmost end. So, dapat alam nyo sa division kung ano yung divisor at kung ano yung dividend. Sa decimal, sa division, ang sagot ay tinatawag na quotient. At yung mga numbers na involved sa pagdi-divide ay ang divisor at ang dividend. I-emphasize ko mamaya kung ano yon. Move to the right the decimal point of the dividend to using the same number of movements. So, kung ilang beses daw nag-move papunta sa kanan sa divisor, ganun din ang dami ng beses na mag-move papunta sa kanan sa dividend. Ano nga ang i-move? Decimal point papunta sa rightmost end. Let's have an example. It says here, divide 49 by 7/10. Tandaan, kapag ang given ay kagaya nito na involve ay words, yung number kasunod ng word na divide, which is 49, yon ang dividend. At yung number na kasunod ng by, which is 7/10, yun ang divisor. So, kung isusulat mo siya para mag-divide or mag-solve, ganito ang itsura niya. Ang divisor na 7/10 ay nasa labas, at ang dividend na 49 ay nasa loob. So, tandaan, anong ibig sabihin ng loob? Nasa loob nito, itong sign or symbol na ginagamit for division. Yung nasa loob, ang dividend, at nasa labas, ang divisor. Now, let us follow the step. Ang sabi, iusod ang decimal point sa dulong kanan ng divisor. So, dahil ang divisor natin ay 7, siya yung may decimal point na iuusod natin. Ilang beses iuusod papunta sa kanyang kanan? Tama, isang beses lang kasi isa lang ang kanyang decimal place. So, kung nag-usod ka sa divisor, mag-uusod ka rin sa dividend. Wala namang decimal point dito. Nasaan nga ang decimal point kapag ganyan? Tama, nasa dulo. So, yung imaginary decimal point ay nandito sa dulo ng 9. At kapag inuusod mo siya ng isang beses, may mababakanteng place. Anong ilalagay doon? Correct, that is 0. Kaya anong mangyayari kapag nag-move na sila? Ang 7/10 ay magiging 7 at ang 49 ay magiging 490. Pareho na sila ngayong whole numbers. So, ano nang susunod na gagawin? We are now going to divide the numbers.
Paano ba ang pagdi-divide? Of course, titingnan mo ang dividend kung anong number ang gagamitin mo dyan para i-divide sa 7. Pwede bang i-divide ang 4 sa 7? Hindi, or cannot be. So kapag ganon, gagawin mong dalawang digit, which is 49. 49 divided by 7 is, that's correct. 49 divided by 7 is 7. Then 7 times 7 is 49. Then subtract. 49 minus 49 is 0. May natitira pang 0 dito sa dividend. Anong gagawin dyan? You are going to bring it down. Ayun. And then, i-divide ulit. 0 divided by 7 is 0. And 0 times 7 is 0 also. So, 0 minus 0 is 0. And the quotient is 70. Quotient ang tawag sa sagot sa division. Paano malalaman kung tama ang sagot? We are going to have step 3. Check by multiplying the quotient with the divisor. Alin ba yung divisor na iyong gagamitin? Ito bang 7 o itong original divisor na 7/10? Yung original. So, ang quotient ay 70, imumultiply mo siya sa original na divisor which is 7/10. So, 70 times 7/10 will become 49. Although may decimal place dito at decimal point because of 7/10, considered na wala na rin naman yon dahil 0 nga ito. So, kapareho lang halos yan no original dividend which is 49. Now, dito na tayo sa mga learning tasks. Pakitandaan ninyo nang ibinibigay kong examples dito para sa learning task ay pattern sa learning task na nasa module ninyo para matutunan nyo yung pamamaraan o proseso o yung skill kung paano sasagutan yung mga given sa inyong module. Let us have learning task 1. It says, find the quotient and check. So, the given is 364 divided by 7/10. So, ano nga mangyayari sa divisor na 7/10? Iuusod ang decimal point to the rightmost. Dahil isa lang naman ang decimal place, automatic isang beses lang, kaya ang 7/10 ay magiging 7, tama? At ang 364, ang decimal point ay nasa dulo, ang imaginary decimal point ay nasa dulo, iuusod din ng isang beses at dahil may bakanteng place, iyon ay lalagyan ng 0. Kaya ang mangyayari ay ganito. 7/10 will become 7 and 364 will become 3,640. So, divide now. 36 divided by 7 is 5. Bakit 36 ang ginamit ko? Kasi yung 3, pag dinivide sa 7, cannot be. Kaya hindi na siya gagamitin. Automatic, gagamit ako ng dalawang digit, which is 36. 36 divided by 7 is 5. 5 times 7 is 35. 36 minus 35 is 1. Then bring down the next digit, which is 4. 14 divided by 7 is 2. 2 times 7 is 14. 14 minus 14 is 0. And then bring down the last digit, which is 0. 0 divided by 7 is 0. And 0 times 7 is 0. 0 minus 0 is 0. So, what's the quotient? The quotient is 520. Let us check. 520 times 7/10. 520 the quotient and 7/10 the original divisor. What's the answer? 364. Balikan natin ha. Ayun, it's the same.
Wala na. Hindi ko na inilagay yung 0 dito sa dulo na 7 times 0 kasi matatanggal din naman yon dahil may decimal point then 0. So, 364 siya kagaya ng given na dividend. Let's proceed to the next topic, which is division of whole numbers and decimal numbers. I'm sorry, the next topic pala is division of decimal by decimal. Kanina yon yung division of whole numbers and decimal numbers. Yun yung ginawa natin kanina. Ngayon, ang atin namang gagawin ay division of decimal by decimal. So, what does that mean? That means, decimal ang divisor, decimal din ang dividend. Anong gagawin? Step 1. Make the divisor a whole number by moving the decimal point to its rightmost end. So, kapareho lang din yung ginawa natin kanina. Move to the right the decimal point of the dividend too, using the same number of movements. Kanina, meron tayong imaginary decimal point at nagdadagdag tayo ng 0. Ngayon ay wala na tayong imaginary decimal point kasi nga ang dividend ay may decimal na rin dahil siya ay decimal numbers din. Well, let's have an example. Divide 25 hundredths by 5 tenths. So, yung 25 hundredths ang dividend at yung 5 tenths ang divisor. Ayan. Gaya ng sinabi ko, pareho ng may decimal point sa divisor at saka sa dividend. So, unahin ang pag-usod to the rightmost ng 5 tenths. Kaya siya ay magiging 5. At yung 25 hundredths, dahil isang beses kang nag-usod dito sa 5 tenths, isang beses ka rin mag-uusod sa 25 hundredths, ang decimal point pag iniusod ng isang beses papunta sa kanan ay mapapapunta sa pagitan ng 2 and 5. Kaya magiging ang 5 tenths ay naging 5 at ang 25 hundredths ay naging 2 and 5 tenths. Then step 2 is divide the numbers. Mag-divide na tayo. 25, disregard nyo muna ang decimal point ha kapag nagdi-divide ng ganito. Huwag nyo muna siyang pansinin. Mamaya na pagtapos na kayong mag-divide. So, kung walang decimal point, ang tingin pa rin dito ay 25. So, 25 divided by 5 is 5. And 5 times 5 is 25. 25 minus 25 is 0. Ngayon, ito na ba ang final quotient? Ito na bang 5? Hindi. Kasi nga may decimal point pa dito sa dividend. So, kung sa addition of decimals ay nag-a-align o pinagpapantay-pantay ninyo ang decimal point sa ganitong pangyayari sa division of decimals, kung may decimal point ang dividend, kailangan ay mayroon ding decimal point ang quotient, lalo kung importanteng ilagay siya kagaya nito. So, dahil ang katapat ng 5 na quotient ay ang 5 ng dividend, automatic na andito sa unahan niya ang decimal point. So, ilalagay nyo yon. At ito namang 2 ay lalagyan mo sa tapat ng 0. Okay? So, ini-align o itinapat din ang decimal point ng dividend sa decimal point ng quotient. Kaya ang sagot sa 25 hundredths divided by 5 tenths is 5 tenths. So, paano natin malalaman kung tama ang sagot? Of course, we have to check by multiplying the quotient with the divisor. The quotient is 5 tenths and the divisor is 5 tenths. So, 5 tenths times 5 tenths is 25 hundredths, which is equivalent to the dividend. So, tama. Tama yung ginawa natin na ini-align ang decimal point ng dividend sa quotient. Bakit 25 hundredths ito? Kasi dalawa ang decimal places sa factors. Hindi ba ganito ang pinag-aralan natin noon nung ang topic natin ay multiplication of decimals. Dalawa dito sa factors, kaya dalawa rin sa sagot or sa product. Okay? So, let us have learning task 2.
It says divide the following and check. So the divisor is 900 and the dividend is 81 hundredths. So i-move ang decimal point to the rightmost. 1, 2. So yung 900ths ay magiging 9. At dahil dalawang beses nag-usod dito, dalawang beses din mag-uusod dito. Kaya ang 81 hundredths pag iniusod ng 1, 2 ay magiging 81. Ayan. So 9 hundredths becomes 9 and 81 hundredths becomes 81. Siyempre, magdi-divide na tayo. 81 divided by 9 is 9 and 9 times 9 is 81. 81 minus 81 is 0, so the quotient is 9. And let us check to find out if the answer is correct. 9 hundredths is the divisor times 9 which is the quotient. So, dapat ang sagot ay kapareho ng dividend. Tama naman. 9 times 9 is 81. May dalawang decimal places, kaya may dalawang decimal places din dito. Natatandaan pa ba ang pag-move ng decimal point from the rightmost to the left sa product? So, i-apply nyo yun dito, ha? Baka nagtataka na naman kayo paano nangyari yung 81 hundredths. Galing dito ang decimal point niya na iniusod ng papunta sa kaliwa. Depende sa bilang ng decimal places sa factors. For learning task 3, ang gagawin ay to solve the problem and use the 4 steps. Tatandaan, mga anak, kapag ang nakalagay sa module ay use the 4 steps, you have to show the 4 steps at kung anong sagot sa bawat step na yon, ha? So, ang problem na makikita nyo dito sa ating tutorial video ay pattern din sa problem na nandun sa inyong module. Maaaring the same words but different given numbers dahil hindi pwede na kung ano yung nasa module na numbers ay yung din ang ibibigay dito sa ating tutorial video dahil this is just a guide to help you solve the problems and compute the given numbers doon sa inyong module. Para pagkatapos nyo panoorin itong ating tutorial video, masasabi nyo sa sarili nyo na you are really ready and you are really knowledgeable of the topics. So let's proceed to the problem. In science class, Miss Reyes had 59 and 5/10 pounds of sedimentary rocks. She divided equally by weight into 7 different containers. How many pounds of rocks will be in each container? So the first thing to do, of course, is understand and you have to show the question. How many pounds of rocks will be in each container? At aside from the question, the given are 59 and 5/10 as well as 7. Sunod ay plan. Of course, ibibigay ang operation which is division. And the next is to show the number sentence. The number sentence is this. N equals 59 and 5/10 divided by 7. Bakit 59 and 5/10 ang dividend? Kasi ito yung given. Ito yung clue. She divided equally by weight into 7. Gaya na sinabi ko sa inyo kanina, kung ano yung number na kasunod ng by, yon ang divisor. So, since 7 is the divisor, automatic, yung 59 and 5/10 ang inyong dividend. At saka ito yung clue, she divided equally. So, hinati daw yung 59 and 5/10 ng pantay-pantay sa 7 different containers. Okay? So, yon ang clue ha, para malaman kung alin ang dividend at kung alin ang quotient kapag nasa problem na ang inyong pagsosolve. The next part is solve. So, 59 and 5/10 divided by 7. Anong napansin nyo sa ating divisor? Kasi dun sa mga naunang examples, napaka-importante ng divisor. Tinitingnan kung may decimal point kasi ang decimal point ang guide ng pag-uusod to the rightmost.
But in this case, kung napansin nyo, walang decimal or walang decimal point sa divisor. So, mag-uusod o hindi? Hindi. Kapag ganito, na ang given ay whole number, kapag ang divisor ay whole number, kahit may decimal point or decimals ang nasa dividend, hindi kayo mag-uusod to the rightmost. You will not move to the rightmost, ha? You will not move the decimal point. So, it will still be the same. Ganoon pa rin siya. So, proceed to computation na tayo. So, we will use 59 kasi 5 divided by 7 cannot be. So, 59 divided by 7 is 8. 8 times 7 is 56. 59 minus 56 is 3. And then, may isa pang number which is 5. Kaya i-bring down. 35. O, yun. Nilagay ko doon kasi hindi nakasya. 35 divided by 7 is 5, and 5 times 7 is 35. 35 minus 35 is 0. And then, syempre, ang huling part ng ating 4 steps ay check. Ang quotient ay 8 and 5/10. Ang divisor ay 7. Pag minultiply sila, the answer is 59 and 5/10. Isa lang ang decimal place ng factor, kaya isa lang din ang decimal place ng product or answer. So, the dividend 59 5/10 is the same with the product 59 and 5/10. So, 8 and 5/10 is correct. Since this is a problem, you can label 8 and 5/10 with the word pounds. So, the answer is 8 and 5/10 pounds of rocks. Okay? And then, for learning task 4, choose the letter of the correct answer. Pipiliin lang sa choices ang letter ng inyong sagot. So, what is number 1? What is the quotient when 35 and 72 hundredths is divided by 1 hundredths? So, kung napansin nyo, ito ay numerical form, ito ay word form. So, kapag ganito na word form ang given, kailangan isiping mabuti kung anong equivalent niya sa numerical form. Itong 35 and 72 hundredths ang dividend. And dahil kasunod ng by ang 1 hundredths, siya ang divisor. 1 hundredths in numerical form is this, 1 hundredths. Ngayon, anong napansin nyo? This is in the form of power of 10, isn't it? So, i-apply nyo yung knowledge nyo ng pag-uusod to the rightmost since this is decimal. Ang divisor ay decimal. So, ilang beses iuusod? 1, 2. So, ang 1 hundredths ay magiging 1. At dahil nag-usod dito, mag-uusod din dito sa kanan. Ng ilang beses? 2 rin. So, let's move. 1, 2. So, 1 hundredths will become 1 and 35 and 72 hundredths will become 3,572. At pag dinivide mo yon dahil ito naman ay 1, 3,572 divided by 1, automatic, anong sagot? Yes, it's the same. Kasi any number divided by 1 is equal the number. So, the answer is what letter? Tama, it's letter D, 3,572. Okay? And that's it. That's for lesson 1. Huwag kalimutan, dahil tapos ng manood, comment, hashtag full name, and hashtag I am ready, Math 6 Q1 W7, lesson 1. So we're going to proceed to lesson 2. Stand by and watch the next video. Okay?